kay bigyan pa ako ng pagkakataon maging presidente, ubusin ko talaga kayo. Ibig nyo po bang sabihin, uh, yung mga pulis po na minsan gumagawa ng beyond doon sa dapat nilang tungkulin na gawin, ay dahil sila rin ay involved sa droga? Correct. Correct. Alam mo kasi, ang pulis, hindi na yung papatay lang o baski sino lang diyang sibilyan. Bakit sila maghanap ng sakit ng ulo? Kayo yung mga pulis na nandyan sa itong mga pulis ngayon kikinig na sa atin, mabutit alam nila. Kayong mga pulis na sa, sa, droga sa sindikato, kayo ang dapat talagang kaya maswerte uh, kaya, kaya kaya bigyan pa ako ng pagkakataon maging presidente, ubusin ko talaga kayo. Bullshit ko. So, thank you, Mr. President. Look, uh, ganito uh, kasi, you know, pag hindi ko kasi ginawa yung ginawa ko sa Dabao, isasakripisyo ko yung mga bata at isasakripisyo ko yung mga tao and yung pag-progress ng siyudad. If I allow the criminals noon kidnapping dito, kidnapping doon, druga dito, druga noon, magulo ang siyudad, yun ang sitwasyon. Nung pumasok ako ng mayor, nag ako. At ang warning ko talaga ganito, Huwag mong gawin yan kasi papatayin kita. So, ang dabo ngayon maganda na. Uh, tapos naman sila lahat. Napatay naman. Wala naman siguro maragdag. Kung may gusto, de, sige. Uh, alam mo, it's a matter of eh. yung Iyong karakter iyo yan. Yung karakter ko akin. Yung views mo sa buhay, iyo yan. Yung views ko sa buhay, yan. Yung political agenda mo, iyo yan. Meron akong political agenda. Kanya-kanya tayong filosofya, pagtingin sa buhay. Kaya natimingan mo lang na kung ako ganito ang utak ko, eh yung masasamang tao, pasensya. But foremost is really, I protect the innocent at saka yung taong bayan. Mr. President. Thank you, thank you Mr. Uh, president. thank you, thank you. Thank you. Mr. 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 President, nabanggit, you, nabanggit mo kanina na Metro Manila mayors and then siguro mga highly urbanized cities yan. I'm so, in the other in the other places of the country na highly urbanized cities na involved sa droga. When you were president, Sepi, yung disciplinary action, pwedeng, pwedeng ma initiate sa office mo. So, did we use the disciplinary provisions in the local government code to discipline the mayors of the highly urbanized cities under the office of sir, the mayor? Sir, mahirap, city? sir. Mahirap talaga, sir, because una, matatako talaga ang mayor. Especially dito sa Maynila. Puro sindikato dito. Kasali na ang pulay sundalo, kriminal. Ang problema dito sa Maynila, sir, hindi mo malaman kung sino ang kalaban mo. Baka sabihin mo lang kriminal sindikato, hindi mo alam pati pulis. Eh, yung mga pulis, alam nila yan. Ito yung mga pulis na dito, eh, yung mga pulis, ala, ala, alam nila yan. Na yung mga tao sila na ganun. Ang problema, hindi nila basta-basta mapaalis. Eh, eh siguro, eh, isolate nila ya, eh, Assign nila ng uh, duty na medyo mapalayo. But they can only do so much. Pero paglabas ng opisina yan, sir, may barrel, may authority, and they come into contact with criminals, yun ang problema ng bayan. Did, Mr. President, did we, did we use the disciplinary power or authority of the office of the president over these highly urbanized city local government officials during your term? As six uh, years. Did you use it? <coughs> mahirap sir yung kung mayor? Yes, mayor. Ma, against, ma, against a mayor. Ma, mahirap because uh, yung yung word na due process sir, yun talaga ang I am not trying to belittle The, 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 democratic principles of our country. Pero yung due process, sir, yun ang pinakamahirap. Pagka pinailan mo ng kaso due process, it will take years. At, at kung may, may, abogado yan, sir, matapos na lang ang termino ng animal, wala mangyari. Kaya, may ay, hindi ako nag, hindi naman ako nagyayabang. Ha? Uh, lahat naman tayo may init sa ulo eh. Pero pag mayor ka, kung sabihin mo, ah, si Mayor Duterte, ilang termino na yan, love, sila, love siya ng tao. <laughs> Sinasabi ko, hindi ko kailangan ang love ninyo. You just obey the law. Huwag na yung love ninyo, hindi ko kailangan yan. Uh, marami akong love sa labas Uh, naglalab. Ang problema dito, sir, is when you are a mayor, dito na lang tayo sa mayor, pag hindi takot ang tao sa iyo, kung sabihin mo lang, huwag yan kasi for respeto si mayor. Respect is not enough. Dito sa Pilipinas, kung sabihin mo, Huwag natin gawin yan. Uh, Puro respeto kay Mayor. Uh, ibang klasing tao yan, sir. Medyo yung mga lasing-lasing siguro, papaputok-putok, yung laseng, bang-bang-bang. Huwag mong gawin yan kasi nakakaya kay Mayor. Pero iba yung kriminal, sir. Yung mga kriminal, hindi yan. Thank you, Mr. President. Can I take advantage of the presence of the CHI chairman Attorney Palpalatok? And thank you for attending us very short notice umaga lang namin siyang sa umaga lang namin siya na imbitahan. Can you tell us briefly? Anong ginagawa ng CHR? Ah uh, kasi merong unfinished business ang former chairman niyo kanina sinabi niya eh ni Senator Laila Delima. Can you tell us briefly wh what What are you doing uh, on the complaints or grievances against the Philippine war on illegal drugs and maybe siyempre, I'm sure mahalo amo ng konting overlaps EJK Janice. Eh? Yes, yes, go ahead Chairman. Thank you thank you Mr. Chair. Good afternoon po. Uh regarding po dun sa DDS investigation uh, uh, conducted by then chairperson uh, Laila De Lima. yun po ay uh, natapos ng uh, Fourth Commission under Chairman Chairperson Eta Rosales. <laughs> Ah, katulad po na nabanggit ni uh, Madam Chair uh, nagkaroon ng na endorsement sa Ombudsman for the determination of uh, filing of uh, administrative and criminal cases regarding uh, the uh, drug war yun pong Fifth Commission under the then chairperson uh, Chito Gascon conducted the uh, investigations uh, on killings in relation to the drug war Um, meron hong nailabas na report during that time. Uh, ito po yung report on investigated killings in relation to the anti-illegal drug campaign. Nailabas po ito noong April 2022. So, balit, ito hong report na ito is not um, <clears throat> uh, on the determination on accountability. It's more on uh, the policy recommendations to different uh, agencies of the government. Pero tinignan po kung meron nga uh, paglabag sa karapatang pantao. And um, ang, ang conclusion po doon sa report na yon is there is a uh, violation of human rights, particularly right to life. And uh, it's the failure of the state to address the problem. Wala pong doon sa, sa report pong yon wala akong uh, determination kung sino accountable. That's why ito hong aming commission ngayon, the 6th commission, um, formed a task force uh, para ko tignan ulit yung mga kasong uh, iniimbestigahan ng uh, commission and to determine ang accountability naman kung sino ho yung dapat managot doon sa mga pagpatay. So ang uh, naging problema ko kasi ng commission dito ay yung pong mga kapulisan Uh, they refuse cooperation with uh, the Commission on Human Rights. Ayaw ho nilang bigyan ng uh, dokumento ang komisyon. At dahil dito, naging problema ng uh, komisyon ng pagkandak ng investigation, hindi ho namin matapos. And sa ngayon, <coughs> because of uh, this these um, uh, congressional inquiries, uh, umaasaw kami na makakakuha kami ng mga bagong ebidensya. At finally, ma-close ho namin itong investigation na ito. Mr. What Chairman, it if, I, if I just may, uh, just clarify. So, work, work closely with us kung gano'n. And then, uh, bigyan nyo kami ng inputs. Ano yung mga uh, information na gusto ninyo palang makalap namin? Mr. Chairman. So kami, sir, yes, sir. yes, Your Honor. Ang isa pong, uh, pinaka-importante po siguro sa amin in relation to our investigation, yun pong uh, directive from the Philippine National Police preventing uh, the sharing of information to the Commission on Human Rights on the on the on the basis of uh, executive order number 2 yun pong um, date exceptions what? date dated what EO number 2 dated para ma ano natin ma, ma, ma situate natin kailan inisyu yan It was issued during the time of uh, former President Duterte, Your Honor. Okay, ano, anong month yan? Basta, okay, basta 2016 to 2022 yan, EO number 2. two. Yes, yes, oh, Sige, are. go, go ahead. So, Yun po yung naging problema. Eh. Kasi uh, yung police po, nung nag-iimbestiga ang komisyon, pumupunta ho sa different uh, police stations kung saan merong nangyaring uh, pagpatay. At humihingi kami ng mga investigation reports, pat reports, kung anong mga ebidensya available sa police hindi ko sila nagbibigay. At iba-iba yung dahilan. Isa ang dahilan yung EO2. At ang iba pong dahilan, meron yung direktiba coming from the leadership of the PNP na pinagbabawalan makipag-ugnayan ang Commission, Commission on Human Rights, kasama ko yung mga NGOs uh, or human rights workers. Ano naman documentation no? Nung direktiba from the leadership of the PNP? Anong documentation? Meron hong sinasite na memorandum eh from uh, the PNP. what is it? Can you, can you Can you, you know, identify the memorandum? Sir, uh, may I be allowed? Okay. Hindi na siguro ako. Chairman, eh, you will continue. Ah, uh, you will continue. I'll we'll just uh, allow the president to interject. Yes. Kasi yes, yes, itong napag-usapan na natin ang puro tay Pilipino, sir. Eh? Pilipinas to. Ah, uh, dumaan ako Mayor, Congressman. Ning presidente ako. So, more or less, uh, medyo kapa ko yung ano. But, uh, let me start by saying na talagang hardliner ako. Big siguro sa disiplina nung bata pa kami, nanay ko na pag nagkasala ka noon, talagang limang oras ka dyan sa altar na kaganon. So, yung yung ano namin, kanya-kanya tayo ano yan. Nung na-mayor -na ako, gusto ko yung tama lang. At gusto ko protektahan yung pamilya ko, the city of Davao, yung mga tao, na huwag mong saktan. Kaya yung mga mga kriminal na nag-warning na ako tapos they persisted lalo na sa droga. Alam mo, sir... Uh, yes, Mr. Chair, in the interest of time, with all due respect, pwede po bang matanong yung follow-up question sa CHR? Sige, sige, sige. No, no, I'm asking okay. Mr. Chair. Sige ako, ma'am.